ng isang ata ito, ano? Isa. Ready! Kanyaman ako mo kaya, pakakain ako, makabidyo na ko. Manila rin pa. Vlog. Wow, kanyaman.
gawa muna kita. Naguli, gawa ki... Sabihin mo yung name, ha? Thank you. O, Tessie. Okay. Gagawa ko siyang sisig para matry din. Yan, ha? Try mo, ha? Ano kanyang? Gawa kaya mo siya. Mga try. Kanyang kay sisig lang. O yung mga atay, no? Okay, pangalan